Hi guys, and welcome to another vlog. So today is October 27, 2019, and we are going to Taiwan. So in today's video, i-share namin sa inyo yung experience namin sa immigration. Alam ko marami din sa inyong kinakabahan dahil hindi nyo alam kung ano yung i-expect nyo na kayong kabahan. Bukod doon, i-share din namin sa inyo yung journey from Taiwan Airport to Taipei City. So, abangan nyo yung buong vlog na to. So, yan. Simulan na natin kasi sobrang nakakatawa. Ang layo niya sa expectation ko. Alam ko kung ano yung expectation mo. Pero ako, sobrang malala yung expectation ko. So, simulan natin sa arrival nyo sa airport. So, pagdating nyo dito sa airport, dumiretso na kayo agad sa check-in ng kung saan man yung airlines nyo. For us, AirAsia yung airlines namin. So, mag-check-in na kayo ng baggage and then i-ask nyo kung kasama na ba yung travel tax or hindi pa. Kasi kung hindi, punta kayo doon sa may kiosk ng travel tax. Magbabayad kayo ng 1,620 na travel tax. And then yun. After that, kailangan nyo, pag nakuha nyo na yung boarding pass nyo na naka-print from AirAsia, nadiretso kayo doon sa may part ng departure card for Filipino citizens. Kaya, may fill upan kayong papel, basta yung para sa departure card nyo. Pagkatapos nun, tsaka pa lang kayo didiretso ng immigration. So, ganun lang siya kadali. Pero, kung ako sa inyo, agahan nyo na at least 3 to 4 hours bago yung time nung flight nyo. Para sa amin nga, sobrang aga namin dumating dahil kabadong-kabado kami. Alam nyo, sobrang daming hassle bago kami nakarating ng Taiwan. Ang dami na namin nagastos. Pero yun na nga, doon na tayo, dumiretso tayo sa immigration. So, eto na nga. For my expectation muna, kasi para malaman nyo na sobrang kabado talaga ako, beshi. Ang expectation ko is mahigpit. Philippine immigration pa lang to ha. Tignan natin mamaya sa Taiwan immigration kung ganito din ba. Sana hindi. Kasi dito yung sa Philippine immigration, dito talaga yung may itatanong. So, as for me, ikaw, ano bang expectation mo? Kasi first time niya. First time niya. Ako at least na-try ko na nung pumunta ko ng Thailand. Pero syempre, bagong bansa. So, feeling ko first time pa rin. Kaya kinabahan pa rin. Feeling ko mahigpit yun yung mga expectation ko. Pero hindi naman masyado sa kanya, lalo na sa kanya. Swerte na yung tao. Talaga man yan. So, ano na, ikwento mo na yung tinanong sa'yo. Ano lang. Tinanong lang kung kailan ako babalik. Tapos nginingitian lang ako. Sa akin, mas... Sali ba sabihin? Asungit lang sa akin, beshi. Ito na nga, bago kami pumunta, nakakatawa. Kasi nung nagsifill up pa lang kami ng departure card, ang haba ng pila sa immigration, as in, ang dami tao. Tapos nung papasok pa kami, biglang nawala yung pila ng mga tao. Ilang minuto lang, diretso na kami agad sa entrance exam to Taiwan, ganun. Tapos, nung naghahanap kami ng pila ko sa maikse, sabi ko, uy, dun tayo sa medyo nakangiti. Kaya lang, yung tinutukoy ko nakangiti, hindi kami dun napunta. Pero, nakakatawa kasi yung napuntahan niya, talagang nakangiti. As in, bago siya nakangiti na. Nung siya ulit, nung siya na talaga enter niya na, nakangiti pa rin yung IO. Nung sa akin, nakasimangot. Nakasima ko siya. Tapos ang dami niyang tinanong sa akin. Hindi ko alam kung bakit sa akin pa nagtanong. Kasi sa kanya wala masyado tinanong. Tinanong lang kung saan, kung kailan, di ba? Kung kailan yung balik. Ako, tinanong pa ako. Tinanong ako kung saan ako nagtatrabaho. Tapos, ang sinagot ko, private school. Tapos tinanong pa niya kung ano yung pangalan nung pinagtatrabahuan ko lalo. Pagkatapos ko sabihin yun, tinanong niya ako kung kailan yung balik ko. Yung sinabi ko, November 2. Tapos hiningan pa niya ako ng printed form na na e-ticket. Tapos, yun na, tinatakan niya na yung passport ko. And then, okay na. Yun na yun. Hindi naman siya sobrang nakakatakot, no? Kasi siya first time. Ako medyo kinakabahan pa rin ako kasi... Diyos ko naman, ang daming pinagsasabi sa akin ng tatay ko. Umuubo-ubo pa kasi ako. Bago, eto, ngayong araw na to, kaya parang medyo paus ako. Sabi pa niya, parang kailangan pa doon i-check kung may sakit ka ba o hindi. Ewan ko ba? Tapos, eto pa nga, pinoproblema namin yung laptop. Kasi,
wala kaming ano, hindi ako bumili ng memory card. Eh 5 days kami doon. So feeling ko maubusan ako ng memory. So ang inisip ko para hindi ako gumastos na memory, dali na lang yung laptop. Tapos nagtanong-tanong pa ako, sabi ng mga tao, ay ito nga pala guys ha, may nakalagay doon na kapag MacBook 15 tapos may date kung kailan siya pinroduce ata, hindi niya siya pwedeng dalhin. So yun lang guys, sobrang chill lang, diba? Hindi naman pala sobrang nakakatakot. So ito kasi madami ako nababasang ganito sa Facebook, lalo na nung nag-share ako about sa Thailand ko, kasi umabot yun ng almost 15 likes and 20,000 shares sa Facebook. Tapos maraming nagtatanong sa akin ng mga bagay-bagay. And isa na doon kadalasan is kung saan dapat magpapalit ng pera. So kung ako sa inyo guys, mayroon kasing dalawang ways. Yung first way na ikukwento ko sa inyo, sasabihin ko sa inyo yung pinaka mabilis or parang pinaka sure kayo. So una doon is magpapalit na kayo ng PHP to USD dito pa lang sa Pilipinas. Doon nga lang ako sa labas, hindi ako sa bangko nagpapalit. Ngayon, pagdating ko ng Thailand, di ko naman alam na may new note at may old note ang USD. So kapag old note, mas mababa yung palitan. Ngayon, kapag sa bangko kayo nagpapalit, like BDO, medyo madaming kailangan. Unang-una, kailangan nyo ng yung printed na e-ticket and then yung passport nyo. And then, kailangan ipapalit nyo yun dun sa mismong branch kung saan kayo nag-open ng account. O diba? Sobrang daming kailangan. Tsaka medyo, ang dami yung exam na gagawin. May mga fill upan kayong form, Chinese. Tapos kapag mataas yung value nung ipapapalit nyo, kailangan nyo muna ipareserve at least one day. Yung second way naman is, i-inform nyo yung bank nyo, yung debit card nyo, na pupunta kayo sa ibang bansa. Para pagdating nyo doon, pwede kayong mag-withdraw ng pera. Which is, gusto ko sanang i-try, kaya lang, natatakot ako kasi baka paano kapag nag-fail, wala kaming pera. So, ang ginawa ko pa rin, nagpapalit pa rin ako. Pero kasi sabi ng iba, mas mataas nga yung value kapag diretso kang nag-withdraw sa ATM mo. Kesa kapag pinapalit mo pa siya. We made it to Taiwan! Oh my god, sobrang aga no Air Asia. On time sila dumating. On time kami umalis ng Pilipinas. So, syempre, on time din kaming dumating dito. 1:15, oh my god, saktong-sakto talaga yun yung ETA namin na nakalagay dun sa boarding pass. I mean, dun sa e-ticket. So guys, dito kami magpapapilit. Tapos na kami sa immigration. So, it took us almost 40 minutes dun sa pila, and then same yung strategy ko dun sa Philippines, kung sino yung parang medyo mabilis kumilos and medyo mabait yung pala smile dun ako pumila. Siguro kung wala namang problema dun sa pinresent yung that arrival card, wala naman silang masyadong tanong kasi wala namang tanong sa amin, sa akin. Except dun sa iba na may pinabalik, kasi may kinonfirm, tsaka matagal parang inuusisa talaga yung passport, ganun. Yun lang. Tapos, paglabas nyo dun sa immigration part, makikita nyo agad yung money changer from Bank of Taiwan. Tapos, tinignan namin dito sa labas, same lang din naman ng rate, 30. So, yun. Ngayon naman, ang gagawin namin is, hahanapin namin yung kung saan namin pwedeng makuha yung SIM card na binili namin sa Klook. Guys, sobrang dali lang naman pala makita nung Klook. Ayun lang siya sa dulo. Paglabas niyo dito sa may bandang imig, ayun na siya sa bandang dulo. Kitang-kita niya naman kasi may nakalagay Klook. Napakalagang Klook. Ito na yung Klook, guys. Papakita lang natin yung voucher. So, ito na yung SIM card, guys. Pagkatapos nyong
mag-fill up na naman ng exam bago nyo makuha yung SIM card. Kailangan nyo lang ng passport at saka kung sino man yung nag-book, siya yung kailangan pumirma. Tulungan nyo na yung sarili nyo. Okay, kayo na maglaki. Eto guys nga pala, maganda sa kanya kasi available na siya sa iba't ibang size. So may nano, may micro, tsaka yan. So kung ano man yung, kung saan siya kasya sa cellphone nyo, pili na lang kayo. Good morning guys, it's 5:30 AM. Kakagising ko lang, nakatulog ako doon sa upuan. Pagising ko sobrang lamig, like OMG, parang bagyo feels, ganun. Bagyong ano, yung hihimatayin ka na sa sobrang lamig. Ngatog talaga ako. So guys, total, malapit na mag-6. Mag-MRT na lang kami. So, kapag nakita niyo yung clock, sa left side nun, yun yung papuntang MRT. Tapos pababa kayo sa ilalim kung sasakay kayo ng bus. So guys, pagdating nyo sa pinakadulo, may makikita kayong escalator papunta sa ilalim. Dito daw yung papunta sa MRT. So, ito na yung daan guys. May kita niyo yun. Tapos dire-diretso lang. Hanggang doon. Card going to be used for to Taipei. Yes. So, you need an easy card? Yes. Okay. Two. One card for 500 and 400 for the balance, 100 for the car fee. And the car fee now refundable. Okay? So, yeah. So guys, nakabili na kami ng easy card. Ito yung itsura niya. So 100 ata ito. Tapos sabi niya, okay na daw na bili namin yung 400 kasi gagamitin pa nga namin siya sa Taipei. Kaya ayun, 400 yung binayaran namin para dito. Eh, rechargeable naman siya. So bahala na lang kayo kung magkano yung charge niyo. Tapos ngayon, pababa na kami. Papunta dun sa MRT. Nasasakyan namin papuntang Taipei. Platform 2 siya guys. Ito na pala yung MRT guys. Platform 2 kapag pupunta kayo ng Taipei. Guys, nakasakay na kami. Oh my god. Ang galing guys oh. May lalagyanan dun ng ano para sa mga baggage nyo. Grabe, ang bilis ng MRT. Kung nandito lang kayo guys, ang bilis, grabe, amazing. Guys, look at the view. By the way, just don't talk about it. Grabe guys yung view. Grabe. Kung nakikita niyo lang sa personal. Oh my god. Amazing. Sobrang worth it yung pag-MRT kasi sa bus. Kasi yung view pa lang, the best. Grabe. Hindi ko alam kung pupunta ba kaming Taipei o pupunta kaming heaven. Yung isa dito inaantok na. Hindi kasi nakatulog ako. Nakatulog ako dun sa airport. Grabe, oh my gosh. Isipin nyo na lang. Paano kaya kung full bloom autumn leaves? Oh, the best. Sana nakikita nyo siya sa personal. Amazing. And we're now in Taipei. Hi, grabe guys. Ang saya. Ito yung itsura niya guys sa Taipei Main Station. So yeah, thank you so much for watching this episode. It's the start of my Taiwan series. I don't know kung ano yung next na i-upload ko, pero abangan nyo na lang guys. And yeah, sana may natutunan kayo sa vlog na to. And kung
gusto nyo din pumunta ng Taiwan, huwag na kayong magdalawang isip at huwag na kayong kambahan. I-push nyo na yan, girl. So, yeah, I will see you on my next upload kung ano man yun, guys. I don't know, come what may. And see you! Bye! Annyeong!